So, mga lumon, so ngayong buntag ng kanangga, naapakaroon diri sa Baliti Hot Spring. Naligo jud ko diri aron ma-share po nako sa inyo kung sa kanindot ang hot spring sa Davao Oriental. So tara, atong tiyopon. So daplin lang ni siya og highway mga lumon. So kani siya nadalan padulong ni og tablangan. Kani po diri mo ni palambahon Kabaganga. So mao ni siya ang entrance. Bayad lang ka diri. Tag 25 ampere sa ligo mga lumon. Kami libre lang sa nagligo ron mga lumon kay igso man sa kuang ginikanan gud. Nakapaski na daan diri ang mga bayro nun kung gusto ninyo mga ligo diri. So na sila yung mga rules diri . Mo nila mga cottage. Tag 250 ang isa ni kung ligo mo diri nya mag-arkila. Kung lamisa lang daw 150. So nga po sila cottage sa taas. Mauni siya ang asawa ug bata nako. Naguna daan sila pangaligo. Pero tiga ayo ta na naligo ron mga lumon kay walay mga tao. Alas 5 pa manggod sa buntag naa nami diri. Unya naa pa pod sila nakapaskin diri ang mga bawal buhaton diri sa sulod sa mainit. Kung mahimo ang mga lumon, ato yung tumanon ang mga bawal diri aron limpyo ato ang mga liguanan. Naapod sila yung mga overlooking dito. Ato ang sakpo ni aron makita nato sa baba. Astang nindot jud mga lumon no. Mura magpista. Nindot gayo ang mga liguanan diri. Ug limpyo pa jud gayo, lami jud gayo maglangoy-langoy. Nya na to maligo mga lumon. Ato asang videohan diri tanan area aron mapakita sa inyo kung sa kalindot ang hot spring ng Davao Oriental. Ay kaya ko ang anak ug asawa nang ligo kay wa jud nakatugaw ba. Hilong kayo ang palibot. Mura mag naka-private. Nice. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go. Mao ni ang ilahang CR diri mga lumon. Mao jud ni ang pinaka-importante sa tanan kung naatay adtuan ng mga kaliguanan kay in case na maglain atong tiyan naa jud tay mataganan dayon. Apay mga butong diri
ug uhawon mo pwede ka ayo diri. Atik lang ito mga lumon. Dili pwede masuko ang tag-iya. Turning all the wrongs into rights. Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want. Hanto diri na lang akong video mga lumon. Salamat kay sa pagtan-aw. Paki-comment, like, share ug paki-follow na lang pud. Salamat. Amping mo kanunay. Bye-bye.